Surat Nuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Inna arsalna Nuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Katotohanan ang aming isinugo si Noah sa kanyang pamayanan na may tagubilin. Bigyan mo ng babala ang iyong pamayanan bago dumatal sa kanila ang kasakit-sakit na kaparusahan. Qala ya qawmi inni lakum nadhirun mubin. Siya ay nagbadya, o aking pamayanan, katotohanan ako ay isang lantad na tagapagbabala sa inyo. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Na nagtatagubilin na marapat ninyong sambahin si Allah lamang at maging masunurin sa inyong tungkulin sa Kanya at ako ay inyong sundin. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Upang mapatawad niya ang inyong mga kasalanan at bigyan kayo ng sapat na panahon o palugit na nantatakdaan. Katotohanan, kung ang mga takdang oras ni Allah ay dumatal, ito ay hindi maaring antalahin kung inyo lamang nababatid. Qala Rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara. Si Noah ay nagbadya, o aking Panginoon, katotohanan aking inanyayahan ang aking pamayanan sa gabi at araw. Falam yazidhum du'ai illa firara. Datapot ang aking panawagan sa kanila ay higit lamang na nakadagdag sa kanilang pagnanais na mapalayo sa tuwid na landas. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. At katotohanan, sa bawat sandali na sila ay aking inanyayahan upang sila ay inyong mapatawad, ay tinatakpan nila ang kanilang mga tainga ng kanilang daliri at tinatakpan nila ang kanilang sarili ng kanilang kasuotan at nagpapatuloy sila sa kanilang pagtutol at pinag-iibayo nila ang kanilang kapalaluan. Thumma inni da'awtuhum jihara. At katotohanan ako ay nananawagan sa kanilang ng hayagan sa malakas na tinig. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. At katotohanan ako ay nagpahayag sa kanila at gayon din ako ay naghabilin sa kanila sa lihim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na nagsasabi, humingi kayo ng kapatawaran sa inyong Panginoon. Katotohanan siya ay lagi nang nagpapatawad. Yursilis samaa'a alaykum midrara. Kayo ay pagkakaloban niya ng saganang ulan. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. At kayo ay gagawaran niya ng higit pang kayamanan at mga anak at ipagkakaloob niya sa inyo ang halamanan at gayon din ng mga batis na nagsisidaloy. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. Ano ang bagay na nagpapagulo sa inyo at hindi ninyo pinangangambahan si Allah sa kanyang kaparusahan at kayo ay hindi sumasampalataya sa kanyang kaisahan? وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. Samantalang kayo ay nilikha niya sa iba't ibang antas. أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا. Hindi ba ninyo na pagmamalas kung paano nilikha ni Allah ang 7 kalangitan ng susun-susun, ang bawat isa ay mataas sa iba? وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا. At ginawa niya ang buwan bilang liwanag doon at ng araw bilang isang ilaw. وَاللَّهُ أَنبَتَكُم مِّنَ الْأَرْضِ نَبَاتًا.
At nilikha kayo ni Allah mula sa alabok ng lupa. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. At pagkaraan, kayo ay babalik niyang muli rito sa lupa at kanyang ibabangon kayong muli sa araw ng muling pagkabuhay. والله جعل لكم الأرض بساطا At si Allah ang gumawa para sa inyo ng kalupaan na nakalatag ng malawak لتسلكوا منها سبلا فجاجا. upang kayo ay makapaglakad dito sa malalapad na landas. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. Si Noah ay nagbadya, O aking Panginoon. Katotohanan sila ay sumuway sa akin at sila ay sumunod sa kanya na ang kayamanan at mga anak ay hindi makapagbibigay sa kanya ng kapakinabangan maliban sa kapahamakan o pagkatalo. ومكروا مكرا كبارا. At sila ay nagpakana ng malaking sabwatan. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. At sila ay nagsipag-usap sa isa't isa. Huwag ninyong tatalikdan ang inyong mga Diyos. Gayon din ay huwag ninyong iiwan ang Wad, ang Suwa, ang Yaghut, ang Ya'uq at ang Nasr. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. At katotohanang inakay nila ang karamihan sa pagkaligaw. At huwag kayong magbigay ng dagdag sa mga mapaggawa ng kamalian, maliban sa kamalian. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. Dahilan sa kanilang mga kasalanan, sila ay nilunod at pinagutusan na magsipasok sa apoy at hindi sila nakatagpo para sa kanilang sarili, maliban kay Allah ng anumang makakatulong. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. At si Noah ay nagsabi, O aking Panginoon, huwag kayong mag-iwan sa kalupaan mula sa lipon ng mga hindi nananampalataya ng isamang maninirahan. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Kung sila ay inyong iwan, kanilang ililigaw ang inyong matatapat na alipin at sila hindi makakaanak maliban na isang buktot at tandisang walang pananampalataya. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. O aking Panginoon, inyong patawarin ako at ang aking mga magulang at sa sinuman na pumapasok sa aking tahanan ng may pananalig at lahat ng mga sumasampalatayang lalaki at sumasampalatayang babae at huwag ninyong pagkalooban ang mga mapaggawa ng kamalian maliban sa pagkawasak.